Naitatalang bagong kaso ng COVID-19 sa Dagupan City bumababa na ayon sa CHO. Naritong report. Naitala ng Dagupan City COVID-19 Task Force ang 0 case noong linggo sa kabila ng pagkakaroon ng Delta cases sa lungsod. Bumabang active cases sa 68. Huling naitala sa lungsod ang 0 case ng COVID-19 noong July 5 ng nakaraang taon. Dahil sa patuloy na pagbaba ng kaso, maluwag na rin ang mga isolation facility. Nakatulong daw para makontrol ang hawaan ang mabilis na COVID-19 testing. Kung meron na kayong simptomas, magpakonsulta na po. Huwag na natin patagalin para hindi na tayo makahawa ng ibang tao. At least habang maaga, madidetect na siya. Umaas ang ilang Dagupenyo ng masayang Pasko dahil sa patuloy na pagbaba ng COVID-19. Itinuring daw kasi nilang malungkot ang Pasko noong nakarang taon na kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Ang Pasko natin dapat masaya. Kasi sa kalagayan natin ngayon sa pandemic, huwag na natin isipin na magpakasaya naman tayo. Basta sumunod tayo sa protocols na tinatawag nila para yung Pasko maramdaman natin na talagang masaya. Masaya syempre. Syempre para kahit panandalian, makalimutan natin yung nangyaring pandemic sa atin. Samantala, nagsagawa ng dry run sa pagpapailaw sa Christmas decoration sa downtown area. Puno ng Christmas lights ang Quintos Bridge na simbolo ng pag-asa sa Pasko. Sa November 11, ang opisyal ng lighting ceremony sa mga Christmas decoration sa lungsod. Kasama si Daryl Peralta, Russell Simorio, Balitang Amyanan.